kasi nag-sale siya ng 80%. Kasama na po ang Christmas light dito. Pero bumili pa po kami ng ibang Christmas light in different color. So samahan nyo kami guys na magsabit ng aming mga decorations, ng aming Christmas tree for Christmas. Ayan. So let's do it guys. Ayan. Mag-umpisa na tayo. Sige, nakasama po na maglagay ng mga decorations. So sige go. Simulan na natin ang pagsabit ng ating mga decorations. So, ikaw nang bahala kung ano gusto mo. So, unahin natin itong mga puli guys. So, kailangan natin yung upuan. Put it all. Go take a Yes. Ayan, i-try lang natin ito guys. Tignan natin kung maganda ang hindi. Ulitin natin. Yes, yung pang-hand and yes. Like the love. Tignan natin ang paglagay ng Christmas light with Santa Bella. Sit there. Do it.
Christmas tree.
si Angel. So, ang pagdali Christmas tree ngayon ang ating inalagay. Ayan. Pagdali. Dani Christmas tree. So, it's time for me to put the garland. Garland ulit. Hindi, the Christmas light is good. Position. Yeah. Except the blue one. Okay. I will see if it's good or not. Hirap ng ano guys, nakabit ng ano. Hirap ng dark na rin. Hindi maabot. Look at the in the white. No, I'm telling about it. I'm telling you. Ang aming Christmas tree dito natapos. Over design na ata. May ano siya. Skirt. Instead na star ang nilagay namin. Angel. Yan na po ang final product ng aming Christmas tree, guys. Ayan. Tapos na po siya. Na over-decorated na ata. Ayan, angel po ang aming nilagay instead of star. Iba't ibang garland ang aming mga pinili. May puti, may silver, gold, green, and blue. So, naglagay din si Brian ng mga candies na i-steal lagi ni CJ.
love it. Tapos may skirt din siya. Ayan. May skirt siya. Yung